dili ni mo lang patit si Marcos, musabot ka kurakot ang mga tao, ang gobyerno. Oh. Karon, asang kaluwasan ana? Nga ang nagahukom, paghukman man, nagampo man mo. Ang nagpataas, ipaubos. Pagsulti, nagamit mo anong seremonyasa. Muna nga dili yun mo, makalikay nako. Di yun mo makaingon ako, nga di yun mo mabirhan. Kaya kamo man nagsulti, baka unya ang mga Katoliko pug mga bot-boton musuko nako, kabirahan ang mga pare. Wala ko nagbira, gibadlong lang nako sila. Nasait ka ang kong pagtuwa ka niya. Abadbisan ka sa kong pagtuwa sa magalanganin ako. Naipagkatawanan lang ang makita sa kumatawa. Imuyamang kang kikamit. Usahay matindala ko. Matindala ko sa utang na kailan ka. Nakita pa ka. Salamat sa sama. Dili ko isa pa yung kasubli-subliyon ko kanina. Ang umiyatag ka na ko katawan sa espiritu. Sa tinawad lang naman. Wala ka respect ang mga kinikap na dangatan ako. Usay. Magmahal ko sa kong kagalingon nga malibayan. Magmahal ko sa butang sa kalimutan. Dili na ko makawat. Aman kaya na ko makata. Usay. Nagmalibayan ako. Labi na nga ako dito doon malibayan sa. Salamat ako niyo. Dili ko itakos ka niyo. Ang iyong kumakan ako. Diyan ako nagantos ka niya ito. Sa mga tao. Nga doon pa na pa yung mga karma. Imo pa akong gibantayan. Gitidloan sa wala. Salamat naman. Sa kataas na akong pangandoy ka niya sa akong pamilya. O sa akong mga kaliwan. Nga gusto ko. Makaatag ko kanina kasiguruhan sa paglawan. Salamat ako. Ngayon mong yatag ka na ako. Akin tubok ang katungkod sa pamilya. O sa pamilya sa mga yata. O sayang. Makanawan ako sa kong kagaling tubo. Kaya magalisod ka. Pagsabot sa ingyata ka na ako, mga dama. Nasayad ako, kung ikaw lisod kinisabton sa ordinaryo mga tao. Imo pagin akong gatag ang katakot sa kalap. Kalam, hakikan sa langit. Kalam, nga naakan yung kanat to. Usahay pa naman. Makanahon na ako sa kong kagalingon nga ano. Mamugos magiging ko sa mga tao. Nga dili gusto mamati kung nakailangan nila. Ni wala biya ako'y katungan. Wala man ko'y makuha kanila. Aman tungod kanina nabuhat ko. Bisan nagkahulugan sa akong kamatayan. Sa among pakakapas. Salamat na kanunay kanina. Wala mati o gidugo yapon ni Makap. Sa di mahuna-una kong mga tawanon tumabot ng kalangitan. Apan na naasa kalimutan. Nakalimutan ko na.
Ni-action ko pagkikalimot ka niya. Kaya sa'yo ka na wala mong kasalili sa kalimatan. Dinigit ko may mga halagdan. Kung wala ako'y sabi. Iwan ko kipugan. Kipugan ni mga ako mga kamat paglagdan. Nasayin mo kasat ako kinisala. Iwan pa yun kong itukatan. Itagang paglahom ng kaambit sa espiritu ng kaalam. Nasayad ako. Ang nasayad isang ikaw na adon ako'y panglanto. Adon ako'y damgo sa kamamila. O sa'yo ma-aksyon ko. Ang balibad ka nito. Kaysa kuhayon man ako ang akong kasing-kasing pinagi sa kong buhat. Naluay ko sa mga tao. Kapan di man ko mabuhi din sa kalibutan kung kanunay ako magbuhat na mga utang na kaitan. Nisulod ako tahanan. Inong-inang. Nahiwa akong magis. Kay dali naman ko masako. Kay gusto sa ako. Nga mo ang tamutahan. Karoon hindi na ako pag-dispanda ka niya. Huwag sadyang nibalik ako ka niya. Iwan pa yung hindi kinawat. Nasahin kong sakit. Ako kayo salang ka niya ito. Kaya kapunting magiging kamatayon sa tao. Gitakot ko ang akong kaisog upang tumot sa mga tao. Nga akong kalimutan. Nasaan akong salakan to kanya ito. Imabay ko na dapat. Salamat ha. Kaya nasaan mong kaganaan sa akong dugo. Ang tinago nga ako nga kaisog. Ano kasi ako nawaran? Nga kung aduna ako'y kikasukan. Kaya ko silang matyan. Naku, di ko kung salang ka niya tagar. Kaya gitaguan na ko kinisulod sa bibinakatikada. Akong kaisog. Huwag sa diyo, lihatag ako kanina. Sa akong kagalingon sa mga pasalo. Imabay kong gitawat. Nakakita na ko kanina sa mata ng ako. Nakasawat na ako. Kapan maning kamot ako masukain. Masukain ilagin ko kanina. Kaya doon na pamukadang ko sa akong akot na pamilya. Oh, nagmaahi ko kanimo kanyanto. Pugnan man nimo ako mga kamot. Pugnan man ko nimo mga bisyo. Sa mga utang na kalipatan. Sama sa salapi. Kaya doon na ang takoy. Mga opportunity nga gihatag ako. Nag-umir ka na ako. Nagmaahi ko nimo mapugan ko nimo. Nisukway lang ako. Sa diyo nipalik ako kanimo imabay ko gidawat. O gitagag katungod na kaalam.
Usahay mo dugili ako kanimo tilpa. Minus ay ako masakit kini ka ako. Kasakitan lang. Kasi ako. Itagaan ko ng pamilya. Ngataas sa mga panganday. Nakibataw ako. Sa akong karma. Ang pagkamapahitas ako. Sulod ka pila ka katuig. Sa niyo, nakasabot ako sa tanan. Sa espiritu sa kamatawaran. Kung nibali ko kanimo imo pag-ikong gidawat. Nanasayan po ko kasakitan lang kini. May mga amigo kong mga pare. Mga pastor. Mga kapag. Nga akong pagpaluan kami ito. Nasayan mo yun ko nga sila kit. Ang ura. Maiko sa akong mga pula. Diniunta ko malawat diba? Musukwail ko kanima diba? Kaya ako mapod sila mahikalaw kanunay silang wani ka lang. Dili ko malawat. Ng mga amigo mapod ako sila. Kapan sa diya. Nangay kong pasaylo kanima. Imo ko kinawat. Ipadadaan mo ako ang mga tao masakitan. Yung mga tao na yung gagamit ang sulayon ako. Nahimo ako. Nasubraan sa mapailopan. O gugma. Gitago man ako. Ang mga pulo nga imong yatag ako. Kaya gusto mo ako. Huwag dili mo ko madawat sa espiritu. Huwag ako maihatag nila. Imay na ako. Ipaantas. Huwag ako nino na himong daotan sa ilang mga binuhatan. Salamat ha. Sa imong pagsulay pod kinaka. So kuwail magod ko kanina man. Nadili mo yun ko madawat yung espiritu. Moto gitugayan ang tanak ko kanila. Haron sila unta ang akong pamahatan. Nag-anta sila ako. Ipila kakatuhikan. Huwag ako ay nahan. Anong dakdakan sa ilang mga pinahatan. Salamat po na ako ito, di ba? Kaya nasumuraan naman ko. Pag dumili sa espiritu, huwag ako mayatag ng tusawan. Huwag sa diyan. Nangay ko pasaylo kanina. Imo pag ikaw na ginawat. Ginakita maganda ako nga dinigin sila angay. Mga matay sila. Mga uban mga buwang kung ako iatag kanina ang espiritu ngayong gitugyan ko na ako. Huwag na nga ko pasaylo. Imo pagyan. Nagyayo sila. Usay na ako. Nga ako napod ang ilang mahimong kaaway. Kaya ako naman kuhaan sila katungkad kaya naamang kanila ang kalma. Gusto naman po sila magpatas na ako. Ako na pong ipangayo kanima. Huwag ako na lang. Iyon na pong yatag na ako. Tama yun rin mong iyon na yaman.
nga walay tao. Lisod ang tao nga gamiton sa espiritu kung wala kaniya ang kinaya o kasaysayan. Salamat na kanunay na niwa. O karan, iyatag na nako kanimo nga akong kaugaling kinabuhi. Ikaw na may balo ka na ako. Aban dili pa man ko kamando. Saka, dili ko kadiritsong maayo ang tao. O sa'y magmahay ko ni mo, dili ba? Kayo sa'y para sa kong anak mangayo ko. Haron, ang iyang ipanganday, matag ko kanila. Nagmahay ko kanila sa tao, dili ba? Gusto man ako pa na ako sila tukahan. Kapan siya niyang ipasabot ko ni mga pinakay sa kalam. Nasabtan ko. Tama ikaman. Dili day mahimo ang kami ang magbuhat. O ako ang magbuhat. Kinaamang mahulog magod nga na yung mga pinalapi ako. Mamanutlo. Usahay medyo may ubos ko niyo. Dili ba? Kadili mo ko kadritso sa mga ayaw. Sa mga minahan ko sa kinawahi. Usay, manglood ko kanina, dili ba? Magkaroon na sabtan ako. Dili tanan. Ako maay umatag ang ilang gikinahanglan. Di ko mahatag po na ko tanan. Umaayaw po na ako sila tanan. Magposisyon na ako sila din na magpakaranginan. Dili na yun sila. Mayroong balak. Dili na yun makaambit sa gawang sa mga balita. Pasala ako, ha? Pasala ako. Masay pagayuan ko kanimo ang gawang sa kaibalong diretso. Ngari ka na ako. Aban ka na sa pakani, mayata ka na ako. Ang katungod sa kalipatan. Karoon makaamgaw ang mga tao. Sa ilang pagdumili ka na ako. Sakit na kayo sa kong kasing-kasing naman. Sa pagpugo sa inyong kasuka. Nagakurog akong kalawasan sa pagpugo sa inyong kasuko sa kalipatan. Pasalo ako. Usahay mangayo ako o ariglo sa mga tao na nagbibiyay ka na ako. Wala man tingali na sila nasayon nga ikaw nagsuko lang ko. Nakasabat mabog ko nila ama. Kaya wala maging nanudlo nga sama nini. Bisa na mga pari mga master. Kinsa pang nagwali nila. Kaya dili ang ganda sila bagay gamiton sa espiritu. Kaya wala pa ganit nila ang kaanam nagpatas tamo nagpasigarbo na sila silang kaukalikan. Maglisod ko pugong sa imong kasuko. Kaya doon na pagugugma lang agugma ng kaliputan ng tawanan kanila. Apan dili man sila madumili man sila sa akong mga pulong para silang kalawasan naman. Ako na may itabuin noon ako na may nangandoy sa ilang kaluwasan o kayuhan. Kaya wala man sila nakabuhat sa pulong. Dili ba yaga-yaga ang kana sa espiritu? O karon, pangayon ko kanina.
tao nga dinapig ka na ako. Ayaw na lang silang sakita. Inoon patagang tama lang sila. Kung magpalayo sila na ako. Ligaw na ang mga tao. Kailangan ako aron madala sila pagbalik ka na ako. Huwag ikaw na. Itugyan na ako kanino ang mga tao nga nagbiyay ka na ako. Nagbiyay sa akong mga balak. Ang pangayon ko na sa kanino kung mabalik sila. Kung magpaugas, muangkod silang sayap. Iyata ka na akong katawan. Di ko na ang tasilaman ang akong makatawan na natin eh. Aron dili na sila madamay o mag-unay sa ilang gahom. Magyatag ko kanila sa gahom sa may balitan. Ay kung tagaan na naman ako sila. Iunay naman po nila silang kaugalingon o labas sa tanan silang pamilya. Kaya na pa mang kasakap. Dagain ang pagkagama para kanila. Kaya ako naman gitugyan kanilang para pagbuhat silang kaugalingon naroon sila makatambat sa kaugalingon lang, doktor. Dili ba? Giyatag ko nila katungod pag-ayo upo pangayo. Kaya ako naman giyatag kanila. Silang kaugalingon ang gahom sa may balita. Dili mo sila mantay kong gamit. Dili pa man sila mabuhat. Umusok ko il pa man sila na ako. Ila pa man kung ikaw lang. Walang ka na akong pangayon. Inigpandong ko sila mga ulo. Maayo pa sila. Dugay manggod sila makasabutangan. Pinagsalit pa man ako. Di ito. Dako na kong gihatag kanila. Apan maunay man sila silang kaugalingon. Pamilya, ug kinaya, ug batasan. Kung magsakit sila, o diliin nun nilang mga pangayo ang ilang gustong ipangayo. Kay kalibutan nun man ang ilang kanunay pangayuan. Sama sa akong bata. Wala man ko sila nagtuhog o nagtahod sa akong gisrete. Sahid man kong nag-uulman po siya. Gayon may nung gisulay. Kaya gisulay magod sila na ako. Magdumili. Tagay sa kala nga. Nga diliin mo may ubos na ako. Kaya may ubos na ako. May ubos man kanimo pili ka. Basta lakas laman. Ugyata ko nila karoon ng katungot. Sa paggamit sa kalam. Gikan kanimo nga diri ka na ka. Kumuto ka sila na ka. Pag-iwan ko sila nga espesyal sila ka na ako ha. Pwede ko makabawi. Pwede po ko makahatak. Kaya kaya pamangkot sila. Kung mga salamutan. Gusto pa man sila magpabili ng kaligtan ha. Pasalaw ako ha. Namangit na po ko rin mo pag-usap. Para sa akong katawan. Sa mga tao. Ako mga gitudlawan. Pasalaw ako ha. Ang mga ipakog-arik doong extend sa mga sa imong kasuko sa kalibutan. Isa ibig ko di makaya sa mga tao. Ang mga linok. Mga bagyo. Mga sunog.
ug kainit sa adlaw. Uban pa ang mga katalaman. Kaya karon gani nakita ni mo na ako mag-away jud ang mga tao. Kailangan po ng sala dili ba? Usahay, mangayo ako niya. Ug ako pang antusan sa akong kaugalingon ang iyong kasukap. Nasala ka. Tinood naman, gikapoy na ako sa kalibutan. Gikapoy na ako sa paghangit sa mga tao parang intaon ka mo sa Diyos. Na gusto mo man silang kalibutan. Isalig na nit na ako kanimang tanan. Mapaabot na ko sa kapanahon ng iyong gitukal. Kay mamanay lang gusto. Mamanay lang ipanganday. Wala man sila naluoy na ako. Antos ako para lang sa ila. Balang lang sa mga tao sa kalibutan. Palayo may noon sila na ako ka magsulti ko para silang kaluwasan. Inuon naman noon ko nilang dautan. Patanggamtam ko nila aran. Labi nang nagagamit sa ibang mga pangalan. Gamit sa imong paampo sa imong gahom na mapag-ampo nga imong gikan na imong kibiling nga wala sila nakabuhat. Iyatang lang na ako kanimo ang pagyaga-yaga nila sa imong mga pulang. Ikaw na lang may balang. Yaga-yagaan nila ang mga ligid ng mga batang binagi sa ilang mga kalibutanan, mga panganday, mga kong silaman. Pagayon nun ako ni mga akong katawanan na dili sila madamay. Mahara na akong makayawan na kung makaabot pa sa kapanahon na magdagan pa ni sila tinahid. Ikapoy na ka. Ikapoy na ka pag-anto sa ilang mga salakaman. Iatag na ako kanimong katungan. Sakit na kayo sa kong kasing-kasing nga mabati na ko ang ilang pagkatawa o kalibutan nun. Ikaw na may balak. Gusto man sila sa kalibutan. Gusto man sila kalibutan ng kinaya. Kalibutan ng matasan. Usa. Ikaw na lang may balak kanilangan. Wala mong kayo may mo. Di naman sila mangandoy umuduol na ako. Ilatog kong ginawan. Aba na himo may nun ako dakdakanan o tagtaran sa tanan. Total ilabitan ng kaluwasan ng tao. Magunsa man tuot ko. Madili man sila gusto. Ibahamtang na lang kanila. Ang nag-iuga kanila. Nagamit sa mga pulo. Ngayong gibalaan haron ipakaon nila sa mga pulo. Ngayong gigamit pa haron sila. Wala yung lahi sa tawanan. Ipatakamtan na lang kanila. Apan tapay ka, umudo sila na ako. Tagay po kastungan sa pagbakoy.
Tama na yung gingon kita. Doon ay ordinary nga tao. Magkasabot sa walang espiritu. Kabaligid ko hindi sila makasabot niya. Damog pagkita mo ang pari. Umatawa lang doon. Tama gini mo yan. Mabutas sila. Salamat. Salamat. Ang dakog na kong pasalamatan. Kanang masulay ko mo dumili pagit ko ni ma. Nga imo ko madahan. Ganyan mga ikong pasay lang. Dili mapuntuan lalang. Ikaw yun. Kung imo di kong kuhaan. Ano mo to sila na ako. Ikaw may balas akong kinabuhay. Kapay na kayo pagpasaan sila mga sakit naman. Kapay na kayo. Maluoy magod ko ninakan. Niwala man sila iyatak na ako. Di ilam na ko kinigpasaan ng ilang mga kasakitan. Kabalo man ko kang ordinary nga tao. Magsalit magkit sila na ako. Salamat ako na rin kanina. Mintas makaya pa sa akong kinabuhay. Kanaapa ko dito sa kalimutan. Maningkamot ako. Pagbuhat ko may istorya. Araw na sila makasapat. Kahit mo silang salamutan naman. Galibog ka. Saan ako pagpasabot sa akong katawan. Lamang sa tanan ka itong mga tao. Na nagpabilin lang sa mga lalim o pagtawa. Salamat sa mga anghel mong ipatabang. Aron mailan na gid sila kinsa. Tuon sa angin ang gibuhat para kanimo. Salamat. Nang nag-unay na lang sila. Sa ilang mga sala. Di na ko maglapat ko ng mga. Kaya mga bunit lang ko. Sige, di ba tiyan? Away. Wala mong kayo may gusto mo sila makikaway. Ang mga nasod gusto mo makikaway. Ang namunuan, sige makikukman na iwa mo kayo may mo. Ang mga pare po. Wala po na nadlak. Sige, pues nagpasikarbo nga sila. Ang makaluwas ko na. Kuno ay tungod silang kadalak. Pagtago nilis ka maturan. Lamang kayo may mo. Itugyan ko na ng kanima. Tabangi ko sa imong mga lang. Salamat sa imong pagbantay din ita kita. Uwan sa akong katawan. Bisan pa sila. Magpabilin sa kalibutan ng panganday. Salamat ako na rin. Pasaya ako. Ikaw naman kayo makasabat na ako. Bisan ko asawa, mga anak. Kung kini mga tawa natin eh. Oh. Isaan na sila sa kagalingan. Mamutuo sila na ako. Pero dili pagi sila kasapat. Dinapa sila sa kalipatanan. Ginatag man ako nila ang katawan sa kalibutan ng mga mata. Tama gidimgingan. Na ordinary nga tao di pagi makasabat na ako. Mamugatan ni noon sila. Tagaib ako. Ngayon kung ka naman masabtan sa labing opas. Kinaanad magod sila. Sa kaibalo, sa mapaytasan. Pero,
Tagamtam lang kanila katong mga tao naggamit sa mga pulong nga wala nila nabuhat. Gisayangan nila ang panahon. Ngayon mong giyatag, pinagin ako. Aron sila makasabot sa kalam nga dili man sila maminaw. Ang uban ba ni Aman? Medyo may ubos kung ait na kusultihan. Wala mong kayo may mo. Gusto naman ko nilang paantusan ko. Magpasakripisyohan para silang kakob. Kaulak. Kalibutan ng pangantay. Ikaw lang na ako sila niya. Pero ako mabalik na ka. Tagay mo ako katawan. Naganam na ko kasako ni naman. Kaya wala man sila naluhay na ako. Gusto na nilang pantusan ko sa ilang mga sala. Kinaya. Ako na silang gidahig kung ipatas, gilug-ulugan. Kunuhin ang usap. Pero ni samot may nahan. Ka-spell na ako. Kasipsip na ako. Okay, may ima. Kaya mga nilang gusto nga kanunay kong pailakon para nila. Ang pantusan para. Pasaylo ako ha. Sa ibag yun man ako tungkol sa gugma. Sigura sila na igugma na ako. Ang ilan ng gugma nga pagtuon nila na ako nga nakatuo ko nila. Di ay. Mao din ay pagpatay pa yun ay hinay pagpatay ka na ako. Kaya yantusan man ako ang ilang mga lawas to ng mga kasakitan. Ito lang. Ang kalibutan ang kinaya. Yung sa amin ako magpasabot aman, ang diliin noon ko nila balingan ng musukon ako. Hinay nga magpasalamat. Naagi ka. Ako yun. Tamang ikaw. Kung saan ako nung pagpasabot. Nung malamon mo sila kay kukabalo ko, kung makasabot sila, malamon yun sila. Maripay sila. Pero kalimutan lang ang ilang kay balo. Huwag mo ko'y may mo. Ang para nila, ilamay nung iluwa. Kung ilamay nung iatag na pagpamandi. Kung may man. Imbis sila ang magbayad. Umutuon ako. Ako na may umutuon nila. Umubayad nila. Wala ko yung may mo. Basta ang importante lang. Kung gusto mo sila kamatayan, o kalaglagan, di sila magmakalan. Sama ka rin sa mga kalag. Nga mananan. Bahala na sila man. Dili na ako malupan ng tanan. Wala man po ko kailan nila. Ang uban. Hindi ko. Lagi, tama lagi akong imong giingon. Makasabot lang ang tao kung mamatay. Busa. Patagamtamon ko sa tama man. Isurindir na ako kanina. Kaya sila man ang nagbuhat. Di, wala ko yung mahimo. Iyak po na ka na ako kanina. Naman. Ano ba ito man yung pagbuhat din sa yuta? Ito-usap sa langit. Tagay lang ko pagkaon. Mga pulong kaalam para sa akong katawan matagal lang ha. Katara pong maminaw na ako. Ang mga tao gumukaon matagal sa mga pulong. Ibalaya sila sa pagsulaya. Ngalawasa sila sa katalagman ng amabot. Ang mukaon ining pulong aron sila mabuhay sa pagtuog. Kaya gusto man itong uban sa kalibutan ng pagkaon. Gusto mo naman sila mamatay? Di ba na ko yung mo? Sa daw ako, angkon naman ako, gusto ko ako na mamatay kaya sila man gusto magbuhat. Wala ko kayo mo. Di man sila gusto sa pagkaon nga buhay. Buhay ng pagtuwa.
Tagay ko pagkaon na para sa kumang karnero mo tagadlaw. Yung mga palang. Mag-interest na sila sa pagkaon mabunong mo tagadlaw. Mga minsay para ta kanina. Ipalayo ng akong katawan sa mga pagsalayaman. Ugluwasan. So umabot ko na ko ang katalangan. Kayo mo man. Ang ginarihan. Ang tanong din kong gimaya. Ang tutskang taran. Amen. Ikaw ang magkakaroon sa tanong. Wala mo ito tumod. Kaya magkakagamit silang gawin. Ikaw naman ko rin mong gigamit, di ba? Ang espiritu. Ori nagtudlo ka na ako para makikosay ko. Pila nakatuwig ng akong ipaabot aman. Ngaman sila na ako. Katong mga tao na ko sa unang akong ipangaliw po o akong ipandungan. Na nagpalayo sila ako. Ikaw na yung mabalo kanina. Kahit niya po sila ulo. Bisan ka ito nag-ingon nga kulto ko. Bisan nag-ingon nga ako daotan ko. Salamat ni mo nga gisulay ko ni mo. Salamat ni mo nga bisan daotan ko imo kong gidawat sa kong pagkamakasasala. Ikaw na may balo sa akong katawan. Ang gusto lang na ko, lapit na ko. Nagpadayon magyapon ng uban pagbotog sala. Kamit sa imong seremonyas. Nagtuo ko nun sa Santos nga Katoliko, Apostoliko, pero wala, nagatuo man silang pulpito. Galibog na ko aman, di na yun matuman. Maragili na yun makusa ang kalibutan, bisan ang mga pari, iba-iba man nilang pagpanudlo. Ang mga pastor, gusto magit silang mamatay, kaya magpabilin magit sila sa bunyag. Wala man sila kabasa, wala man sila katuo nila. Kung nagtuon ito sila ni Juan, makasabot ito sila na po. Salamat din ang mana. Nana ako sa pag-ikusay na ko karon sa mga salmo. Tukan mong kay kagyatag na ko. Nagamay na kahit panahon ang taong maminaw na po. Kung matintal ka sila sa tawanan, malimot na po sila. Basta ako, matag-adlaw yun ko, magatudlo nila. Kung mamutana sila. Pero kung dili sila mangutana, dili sila mo doon ako. Wala ko kayo mahimo. Igamit nila ang ganay mo silang halang doon. Ang simbahan na yung gitukod, ang templo. Nagtukod may nag-usap. Mga gwapo ilang simbahan. Nagsigi ba tiya eh. Wala na kayo mahimo man. Ikaw may balon ako. Ibilin pa ba ko nimo sa kalibutan o paaboton ko nimo? Kung ako imo sugoon sa bangon ito. Basta. Ipadayon na ako ang pag-ibusay kanila gamit ang mga balaang kasulatan. Pasalamat o sa mga apostolis. Sa mga propeta kanito. Nagyatagaan ko ninyo kaalam ang panahon sa pagpangita sa inyong mga karnero. Alaasin natin. Wala po kayo mahimo kung wala sila interest. Wala nga akong ilan na sila. Ayaw mo pag-anhibre nga mamibot mo. Ayaw mo pag-anhibre nga masakiton mo. Dito na mo sa doktor. Wala mong pagpulos ang mga tawa ako. Nangaliw po nila parang imulihan ako. Imulihayo. Naulaw na ako aman. Naulaw na ako nila. Ngayon ko nga pasaluha pa itong mga pari na nagbugal-bugal na ako. Sorry. Kamay ang balon nila. Alangan kay ipat sulti ko mito ako no. Kaya sa simbahan. Ikaw may nagsuon ako. Ikaw may nabulagal-bugalan. Kanang nag-ingon ako na sa simbahan kulto. Ikaw may balon na nila.
ko may yampo na ko niya. Matuman na yung tungkol ni Setos. Yeah, ang mga tao lang. Gusto sila mamatay. Masunod sila kanina. Salamat ang kalagi. Ang imong pagbuhat mo matuman. Amen. Pagpunggong sa inyong mga kasakot. Pagpunggong sa inyong bawang. Wala mo na ako. Makinig nga ako nito. Bawag pero karoon isa inala ko sa isa ko kaisog. Kanyung kaisog katalak doon na. Kanada yung may ko sugot ang pansyon sa Ginoo para sa inyo. Ay tao na inana. Itago na ko ang akong galagot. Kaya gusto ko kalutan ko talang ko. Karoon. Kumudawnog man yung kalibutan. Bagyo man yung kalibutan. Kasi mo pa pag-anyo na ko ha. Wala lang. Ay ko yung masuna. Kung magsakit ng galing mo ka daw, nakatampal mo doktor. Tumbalik ko galing mo doktor. Kanara, mura na ko ha. Kasama kayo ng tao nga ako na rin inyong kautat. Wala magaling mo gatag ko. Magdabaw na ito mag-aksay na. Ako tayo kasampan. Kasampan ko. Wala, mahod ka na ako. Isay. Amahan, iado pa na ako. Iada pa na ako. Ha? Masatin nyo. Kung kaya ninyo. Karoon, salay ko ninyo ha. Salay ko ninyo. Salamat ko sa Ginoo. Pasidaan ako ni, by August. Karoon, mga undang mo, hawa mo, gaya mong ulo rin, pabukat na mo na po. Di mo usap yung batasan o tinaya. Kaulaw ko ka mo sa Diyos. Saman, sulubuhan ko ninyo. Mula kita ko niyo na ako sa gawas, wala ko. Kita nila anak sa inyo, nga mo ako sulubuhan. Sulubuhan ko sa Diyos. Sulubuhan ko talaga pinalili sa inyo. Alam pa manalo ko niyo. Hindi lang mo kinsa. Idaot ako. Kamangot na ako na. Hindi ko yung tatubagon sa inyo. Kaya Diyos lang ko. Kaya ako sa Diyos. Pero tumisokong ko ninyo. Masabahan niyo ron. Tali. Hindi na mo rin patid si Marcos. Musabot kakurakot ang mga tao. Ang gobyerno. Oh. Karon, asang kaluwasan na? Nga ang nagahukom paghukman man, nagampo man mo. Ang nagpataas, ipaubos. Pagsunti na gamit mo anong seremonyasa. Muna nga dili yun mo, makalikay na ko. Di yun mo makaingon ako, nga di yun mo mabirhan. Kay kamo man nagsuntig, baka unya ang mga Katoliko po mga bot-boton musuko nako kay birahan ang mga pare. Wala ko nagbira, gibadlong lang nako sila. Basahan na sa Biblia. Ako nang isulti ninyo. Kay mga patay naman mo. Sige mo hangyo nako nga ipaadto ang inyong pamilya, ang inyong lugar kay kaluwasan inyong gipangayo. Sa unang panahon, nagsulti mo alag kaluwasan? Ako, nagbunyag ko ninyo? Nagkasal ko ninyo? Kung sa man kuno'y makuha ninyo nako, nga sige kung sugo ninyo anak, nga ino naman gani ko sa akong lugar diri, kao nagbuang, wala naman gani ko nila gitagad, akong mga kaliwat, nga kunuhay reliyoso. Ya. Anong dirima mo na ko? O, nanambal ko. Namoy gihatag na ko. Kung sa kadako ang inyong ihatag sa doktor kaysa ako. O, nagwali ko. Kung sa inyo kadako, ihatag ninyo sa pari sa ako. Kaya kung tagaan ko yung dako, nga magsip-sip lang muna ko, ay na lang. Ako pa'y mahatag ninyo. Nga, asang kaluwasan na. Kay si Kristo anaa sa ubos.
gipalansang sa krus sa mga taong bakakon. Kinsa nagsipsip niya, kung dili niyo patyon si Jesus, walay taong mutuon nimo si Anas, si Caiphas. Asa man ninyo makuha gid ang kaluwasan? Tama, unang simbahan. O, kinsa mang simbahan, gilambuan ni Kristo. Kinsa man. Ang panagway ni Kristo ang ilang mga kinaiya sa mga apostoles, kinaiya bala karon sa simbahan. Oh. Bahala naman na. Dagan pang ang isulti nyo. Si Kristo ba halang doon? Naghatag ba si Kristo sa Ribunyas? Nagpakaon ba sa pan? Tubagad ako ninyo. Siya ang nagpakaon sa iyang lawas. Simbolo siya na ang mga tao unta nga Diyos doon naghalad sa iyang kinabuhi. Simbolo siya sa bunyag. Nagpabunyag man sa Juan. Ang musunod niya mamatay, mao ni gikalutan niya kay sa una natunglo ang kalibutan. Niya nat gitunglo po si Kristo, gipalansang sa krus, namatay. Gipatay niya po niyang pul. Karon, hukmi ko ninyo. Ako sinuli. Hukmi ko ninyo. Ang akong gisulti, masulti niyo na. Matubag niyo na. Oh, ay mugtuon ako. Wala ko namugos na ko. Wala ko namugos ninyo. Wala man po ko ninyo bunyag ko ninyo. Wala man po ko ninyo mga sal ko ninyo. Masa ko sala na ko. Sa simbahan. Wala, gibadlong ng nako mo. Kaya musuko na ang Diyos. Musuko na. Magsige mo ingnon nga unang simbahan, dugay ng simbahan, wala pa si Kristo na ng simbahan. Bot ipasabot ka mo di ay ang mga dautan o mga manudlo. Nga naman, nisabot na lagi kadautan ang kalibutan ron. Sige daw. Muna na ng protesta ninyo. Sa pagtuon nyo sa tao. Wala nang andoy kaluwasan para lang yun. Sige mong tagaan, namatyad, murag kamoy gatiman. Hindi mo angko na badayin mo, magkristohano mo kamo nagatiman. Kung sa may pag-atiman ninyo anak, nagbuhat na naman mag-seremonyas, halang doon mo. Nga, kana inyong gikanta, nabuhat nyo na. Kaya kung inyong maghiram ang inyong kinabuhi sa Diyos, kinahanglan magbuhat o magbalaan sama sa mga apostoles, sama ni Kristo. Gumawa naman. Ano naman din? Ikaroon naman nakasabot. Wala na si Biblia. Magwali po ko sa buhi sa patay. Ano naman din? Yung mga tao rabani, itong mga tao ang dili maminaw nga ikarbo, yun ang kung nagbuhang. Asa ang buhang? O sige, yung Kristohanon, Diyos nun, kunyang kinaya. Wala na ko. Kaya mo pasok ka. Mga kogra ba kayo mga tao? Kaya dili naman ang makaya. Una na daga nagkaroon mo nino. Mga bagyo. Mga gira o kasakitan. Kung mangbuto na ka, may tabo na ka na. Napamakinanglan pabatag sa langit. Kung ang mga karasada, mga tulay, tanang struktura nga binuhat sa tao, mga alas na na. Dili na masayang na inyong kwarta. Kaya wala naman yung mga ligya. Dosa.
karon pa lang. Balik kita sa Diyos. Ayaw niyo patya ang pulong sa Diyos. Ayaw ka mong pabuta-buta. Kailangan balik kita sa kiliran. Pagto sa kiliran. Usbon ko. Kumudahunog na rin kalibutan. Magbagyo. Mabaha. Kung saan pa may natutungos ka sa lapi na atong gitigan. Dili na mag busa ako. Trabaho natin sa natin sa kalibutan. Pag inabuhay lang samtang mo pang ito. Ayaw na din ka magsobra upang pangurakot, pangawan. Pagpakarong inlan nga kamo makalawas. Ang Diyos nakakita pa natin. Wala'y matago na to sa Diyos. Wala. Kung mabalik kita sa Diyos, makabalo taasa ang Espiritu. Basahan na ninyo ang Biblia. Ayaw na ka magsubay-subay sa inyong wagpito. Ayaw na mo pag-una-una nga ang inyong reliyon nga nagbunyag ninyo. Diyan ka magbunyagan. May makaluwas na ninyo. Tanawa ka ninyo. Minsan mo tinukadaghan karon ang mga tao rin daghan ninyo ng dauta. Tanawa nyo yung pangbunyagan ninyo. Ang mga bata. Dili na. Butawag sa kinisan. Gusto awagan ko kamo. Kamong mga pare, mga pasta. Tudloin ninyo sa may pamatasan ang inyong bunyagan. Ang inyong mga kikasan. Tudloin ninyo ang inyong kakuhan sa sabisan. Kamong mga tao. Malaay mga sala. Dako mga sala. Ayaw ka mong kaguan. Ayaw ka mong kaguan nga dili ka mo madawat sa Diyos. Mas madawat pa mo sa Diyos kung ang kung ka mo nga makasasala. Nasayad akong buta ka mo kanyanto. Bisan ako buta. Sa kalibutan ho na akong pagtulog. Kalibutan ho na akong ano. Muna na anamis ba lang ka sa ato. Kadloki gininga ang Diyos. Kadloki niya ang Diyos. Siya ang tagyan nato. Kini katong lawas o sa laman kini. Katemporary nga panimay sa atong espiritu. Una kung ako kayo. Gusto ka mapaitas ang lang doon o nagtipong tagbandi. Kanon lang kanas na anay kanayan. Kaya dili na maginamapos na. Kung madahulog ng kalibutan. Busa karon samtang naapal pa na. Magagamit pa to sa tumuha sa laki. Magagamit pa to sa tumuha kwarta para makadugang ubandi. Ubandi na matawag tang matinubawan. Mahalo na. Doon ka mo kanaka. Isulti na ako ang kamatukaran. Daghan ang akong ginasulti na ang gibuhan. Apan nga nung dili mong kamumusaksi. Pamilig inyo ko. Anahara ko din. Nangaliw po lang ko sa Diyos parang makubos-kubos ang nagutanapan. Kamu nagwali isulti din yung tiyo. Tumalagin ang iyong pagbot. Matuman din yung pagbot. Tuo mo na ako. Tuo mo na ako. Wala akong isugo ang tao. Ang Espiritu nagsugo na ako. Parang iwasawan o muduol ang mga tanga kalibutan na undiin kaniyang tumakasasala. Kaya ko, napakaroon na. Balik ko sa Diyos. Balik ko sa Diyos. Siyang tanga doon ako ito na. Balik ko sa Diyos. Inigugma kanina. Balik ko. Ikitagaan na sa Diyos ang mga dautan para puwawan ang pila. Laglagon ang mga laglagon. Kamu ka na kailangan ako. Kamu kasi natin mo na ako. Isuti ng kumatakutan. Ayaw ka mo pang pulay sip-sip sa mga galon. Bisan ka na ako. Mangon sa mga. Magsigil ako pa ng bal ninyo. Kamu may nagbato sa inyo ikaw.
Balik ako. Balik ako sa kadupin ng Diyos nga kung ipailag. Masayang na lang yung balik. Kaya ipagtago ninyong mga tanang tao o mga kuripot, kurapot o kalungod. Paano ninyo? Gamitan ninyo na mahimok kang makinabang. Dili na nakapos na. Dili na ikabot sa Pino. Dili na kinahanglan sa kinahanglan namin. Balik ka. Balik ka mo sa Diyos. Kapag kung dautan dito, diligid mo ang inawala. Padayon mo. Padayon mo sa mga palimutan. Padayon mo sa mga ipagaro. Padayon mo sa mga sila. Ako ang magmandok. Ipadayag yun sa espirituanong kasa. Bangat. Bangat. Ug paminaw ka mo kayo sa kahit ang mga ulam. Wala na sa ayaw ng ako. Kay kanunay siya. Muingon sa isa. Konsultian ka. Ilasan ka. Kay tangkas ka ka. Mga daghan siya. Wala di pasulti sa niya. Wala di padayag. Ngadto sa mga tao. Kay base. Mabalik ka niyo. Kay kamusa. Wala'y nakita. Sa iyang mga ipagka. Mga nga nag-iwan sa kanila. Ayaw ini. Ipos para rin. Kaya kung masabtan ka na sa ulan, kamu ang maulawan. Tungod kay wakid ka nangitag sa kamaturan. Kamu hinoon ang iyong ginagbuan sa mga oraw. Hindi kamu nagpawayang-huyang patulog-tulog na. Pagkaroon na. Ang inyong magbalatay. Ang inyong gibuhat sa dabi. Labaw pasta sa dabi. Kanunay nagsulod-sulod na rin ang tagaan o gawin sa may bata. Apag kinaamoy ka. Sama ng mga damaw niya miit ka. Mga nagigit siya. Ayan yun. Ipaday sa ulan. Kaya balikon ko nili sa mundo. Apan gusto ko na maisulti na ako tinawag. Apan nagpahuyang piling akong biga tugod ka na. Kaya tangkas ka huwag karma. Kaya kung magminsaya ako, magita usap ko uglain at tuwa na trabaho. Maminawyan ko na ako sa inyong lakas. Wala pa mong panahon na maminaw. Rinig ba? Ipadayag kini sa pinulungan ilay kini. Pangako sa tayo. Kaya kung makabalo nga ako ikamit. Nguingon po sila. Ayaw. Nakatulak sa naginanaw. Ako. Ipalanog ko ang akong pinag-isa lang sa tao. Akong magpabilin sa buya. Mamatay. Ano-ano ang espiritu. Tao. Walang ubat kanya. Busa. Ang tao mao ang magbunyag sa kalayo sa espiritu. Siya ang gigamit kong instrumento. Aron dili sila magmahay. Kinahanglan magpahunyag usag siya sa kalayo sa espiritu. Aron adunay mabili buhay. Wala nagpasakat. Mga di mamatay. Kay daghangan
ang mga kabalaka ug kasakitan iniabot sa panahon. Dili na kamo mamita ug lain pa. Ana-ana, kay ako, anak sa langit. Siya ang Diyos sa balaang kasaratan. Busan, ayaw kamo kayo ug kabalaka. Kung adunay mo bato, mga miid kanya. Kay ako, ang Ginoo, panagkamit kanya. Aduna kay yanda para kanya. Panahon lukaran sa pagpanganda. Siya ang pinanggap ko sa lugar. Kau, kinahanglang magpaulipan ug mag-alagad. Kay mag-alagad siya kanina. Kaniya taka. Dili isang siya. Magpataas kanina. Apan, kamo na hino, nagpalagad kanina. Siya ang mutambal, pinaagi sa pagtuwa. Siya ang nagugulit sa gahong sa maayong balita. Siya ang nagsulti sa kamatiwaran. Ang taong maalangan, makatungkad niya. Mudahan, aron mo ambit ko sa limayan. Ayan ako, pangitang na iba. Kaya na ako, nagauman, kung nagapayo. Kanina, kaya na ang espiritu sa iyong kasing-kasing. Ang agyan, siya ang giingon sa balaang kasalatan. Magisulat ni Juan, ni Mateo. Anak ka na sa autoridad. Nisiglang na ang bito sa kapagitan. O ako, wala sila kapanangin. Kay iya kinimbita ka. Kay kahit mga wala. Ikaw lang ang walang inay, ikalipay, ipasalamat. Bulahan ka. Bulahan ka. Manapit pangit kanina. Apan anahan, kamatayan, kalaglagan. Ang mga sukoy. Salamat kanina. Ang kanina. Ibigin ko lang sa kanina. Ikuan kanina. Rinumay. Ipadayag kanina. Wala na kabalang ang akong ikamit. Sama sa kanina. Dili pa siya kasta. Kahit iya pa. Kulong kalutan. Ulo-uluhan ko. Kailangan ko ay mga karma. Gusto ko niyong itakot. Kaya ka, aduna pa tawanan. Kinaya, garma. Pabutan sa mga mata. Apan pagpalayo ka,
aron dili siya makasabat. May laro.